Di mo mo ayang nga albularyo wak. Agasam ka. Nagtaray mo. Nakapsot ka ko na magtaray ka mo. Kita nagpiksa pirtod ko. Dayo pay lang, nakatader ka. Awa, kabutang mo naman tila kay gaya. Agsubli di kampaw. Nakalaglag ka ta, naka-military suit ka. Agtaray ka mo gayam. Sige, manggaraw. Madina kaya. Mga tao, agtugaw ka lang. Hankan anwan. Pagkajayin. Ang kukayat tilakay. Pagkajayin. Ito ka rin. Mga to. Karta ka. Ito yung nakaluloko dating halakayan. Tas rumutan pa man. Kabutan naman. Awanti sa baling halakayan na pa. Di medyo na kinapuspos tulbas si Tero pa na. Dajin dajay. Awan na ng halakay. Dajay. Aji orange iti wana. Short na. Taro mo. Dajay. Aji orange iti short na. Anak na yan. Christmas kayo. Lata orange iti short na. Yan. Lata orange iti short na. Nata. Tinarik. Ay nata. Wow. Apay lang, tataray kayo. Ano mga lalya? Sigala na batik tuyag. Sinaw. Dati nakapura. Ayan ka. Pumapagbutan. Ayan ka. Good afternoon. Pwede nagsusungit kayo tao. Naimbag na malam yung ka. Awan tama yung kapay na kasya. Gatahang kato titubay tao. Yang ay tigay mo. Anak na eh. Dato yan. Kapalang. Nagpasigaw ba eh. Sakay na naman. Sige nga, Marta. Isakay na. Makatanda. Nay! Kabawal ti ubing ti kalsada. Bumaro kayo. Ti vitamins na ito yung alakay. Naimbag na walang yung kal. Sama tadi. Papanan niya. Magsuro-suro kayo. Lagla ko iti papot-papot. Nga dataw ay, numero, ako'y waiting kayo. Kayo matiliw. Parti ti biyak lata. Inya ti anunsyo ti agpagtit nga balasa. Ay, apa bagit ka? Basi kayo. 35-24. Kaya nga, 3 J's. Ay, 3 Shitay. Sumur kayo. Ilista mo na, Parpat. Ano? Tambay. Hoy, tayang. Utampay lang ha. Sige, ilistam. Waiting ito yan. City 3. 24. 35-24. City 3 Suleng, ikapin mo Suleng. Lumangapakak, bagi mo. Suleng. Si kamay niya laban mo. Robert. Mga kaditang dudukan. Sakto mo, tas susok ang dudukan. Tas na Jason Pinti natin, nagbasing ka lang kayo. Yan, ano tawan niyo? 16. Lastog kayo. Kanapot ng lumaking anak ko nga nga 16 na, pito pa ilatawin niyo. 61. 60. Sige raw, takantanda ka man. Tajiling, nagpudo dito eh. Buwanin ta, tabayadan ka. Namin bigas tao eh. Sige raw, maestro, kantak man natin lakay. Sisi White. Salaman na tayo, kung may padati pumanaw. Sala ka. Aglusi ka lumabas. Aglusi kayo. Dibayad ko, kuri ka lang ha. Sige. Muna nga bak ni Suleng, bagi mo. Ay, gubwa na gaya, magbabahoy ako. Sayang.
sayang. Agaw, maestro. Pagsala naman din na kain. Sana kakarata. Sala kayo na. Kapalawan na. Anong lang nila? Di magsala. Awad doon imong maang uta ay mo. Tuloy mo. Daro. Katamata. Ikataw. Aray ko. Awalaw rin nga. Okay. Dugan. Kukumaniyo. Tukayat rati mayo. Kapalaman. Tapsunga ang mayo sa tuwang sisiwit ko. Sana ka. Sisiwit ko. Mamaya. Sisiwit ko. Hindi ka na. Lulumawa ka. Burburot ko. Sumurado. Ugaman niyo. Tasakon. Hinagpaamo. Balik ka man. Pag nervyos kayo sa matan. Nangal. Nang. Ay, kandaman sa kapulaw. Babsa isang pulaw. Guri ka tagtaya ka raw. Guri ka ang malays. Guri ka raw. Na, mabalin utang. Subli ako lang nabigat dito. Guri ka. Ang mamanong atay. Sa kapululan. Guri ka. Kitanda ng dabarit. Ang awa. Magsurti ka na yan. Kapalay pasok na din yung Palawan. Kawa natin ano kayo, nalpas natin di kayo umalis yun. 3, 5. Pertarang 5. Utang ko jiliman. Utang ko 6, 7. Bagi mo namin nga bariya ko. Uri ka. Bilangan naman. Pati ata. Aburog ka na ta umay ni kapitan. Kakamo ba yung kapitanaw? Aburog ka na po. Oh. Ingat ka raw. Kisang kiss. Kiss na ko na. Bagi mo. Na, bagi mo muna. Di pala kaya. Ha? Ayaw. Magkakarta natin mag-meeting. Sige raw. Ingat ka. Abawal ka na po live. Oh, natin na lumabas nito. Nag-winning. Oh, ino mga baka ka. Abang asir. Tagarutang. Live. Medya yan. Makan-lugan din ang. Kapang asyo man ka na apot, bawal apot yung live. Mabalin apot yung video. Hindi mag-live. Ayun ko in first. Sige, ituloy tayo. Ang kayo apo magla-live ti Facebook, pang asiyo. Mabalin kayo nga video nga ipos yun ton. No. Malpas ti tukubit. Malpas ti tukubit. Sige, ituloy tayo. Jikanta-kanta tayo. Thank you so much, Uncle Robert. Sapay ko matang tumama dyan yung numero tatabagi mo na dyan. Sige, go. Suplay. Alright, special request. Imoy ko binisita, ikaw di supunda. Nangiklog si Duwama, maam-amaan siya.
Real talk ka na, real talk. Umamuna itibibigan tama panahon at ruguan. Ni bakit nakaula, di ba'y nakaimok mo ka? Agmulagat tu'y mata, tawad kay di pamiga. Mabisinin ko'y esoma, niyang rugi akunti ang kalyasa. Ni bakit di na may amo, iti ang luto, awan pa'y agas, di banbanok ko, tanong sumapeta, sumanao. Siya pa'y iti aglaba, agraman braken tantina. Agil ilan lati ang muna, numangan nakapipigsa. Siya pa'y iti agin na, ang sagay iti ang lawlaw. Ken ano sa tigasat ko, nadungdungwan ni bakit ko. Ni bakit di na pa'y amo, iti ang luto, awan pa'y agas, si banbanok ko, balo sumangkata, sumanao. Ni bakit ko, di na pa'y amo, iti ang luto, awan pa'y agas, di banbanok ko, tanong sumangkata, sumanao. Tanong sumangkata, sumanao. Oh, thanks so much. Alright, ayan, maraming salamat po. And thank you so much kina Uncle Robert. Ayan, Robert. Robert, awan nga talaga ti mangayat nga masidod kini Sulay. Damo da siguro mga anak ti tao. Mabait dan sa. Ayos lang, Uncle. Sige, uminom ka, kitubay ka, tano da full school rupam damdama. Ayan, nagkita po naging request. Maraming salamat po.